Andiyan si Kristo. Diba, Katolik okay, <laughs> Sige. Hila, bro. Sige, go ahead. Diba, ba katoliko kayo, bro? Yes, katoliko talaga kami, bro. Ah, hindi ba pinagbabawal ang pagkain sa inyo ng dugo? If, uh, yung pagkain ng dugo, hindi kami kumakain yan, bro. Dinuguan lang. Sinagot ko na yan dati. <laughs> Agal ko na sinagot yan. Ang kinakain namin, dinuguan. At walang ah. Biblia, Bible version na nagsasabing bawal kumain ng dinuguan. Bakit? Eh ano ba yung... Da, bakit? Hindi ba yung dugo tsaka dinuguan, bro, parehas din yan? Hindi pareho yun. <laughs> dugo na sinasabi sa Biblia, Hilaw na dugo kahit tanungin pa lahat ng mga Bible scholar, kilaw na dugo At walang sino mang Bible scholar, makatoliko man o protestante ang nagsasabi na yan ay referring sa dinuguan. nag lang kayo na dinuguan yan. Pero walang Bible Scholar na sumusuporta sa paliwanag nyo na dinuguan yan. Bakit? Dahil nung panahong isulat din ng mga apostol, hindi pa na i ng Pilipino ang putahin ng dinuguan. O. Oh. Eh di ba yung dugo, bro, pag naluto, dinuguan? Ay hindi. Pag naluto ang dugo, dinuguan. <laughs> Meron akong kakilala, nagluto ng dinuguan, din, na, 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 ano, yun, ng dugo, di na mo dinuguan ang resulta eh. Bakit? Pag dinuguan, mayroon na yung timpla. Yung talagang dinuguan talaga, may may sibuyas, may bawang, may kung ano-anong mga ingredient na yan. Pag Pero dinuguan yun, mo ang dugo ng walang ganyan, Barbie hindi dinuguan. Barbecue yun, gyan, bro. Barbie Pero yung, yung dinuguan na yun, bro, dugo yun, ba diba? Dugo. Ay, parang litson. Galing sa baboy. Hindi Ay, ba? Diba yung dugo, <laughs> Pag ang, hindi, mo, pag ang baboy ni mo, pag baboy ni mo, hindi agad resulta litson. Merong, merong humba. Merong nilatang, uh, ano, uh, uh, hindi bro, yung dugo pinag-uusapan, eh. hindi yung litson. Oh, yan nga. Example ko na lang yung baboy. Ganon din. Pag ang dugo, oh, nito, hindi, hindi yun bro. Pag ang dugo, niluto, ang resulta, hindi dinuguan. Bakit? Dahil noong panahong nagsulat ang mga apostol, ang mga pagano, hindi yan nagluluto ng dugo para kainin. Hinihigop nila ang dugo sa pag-aakala nila na ang kapangyarihan ng Diyos na nasa ng hayop, mapapasa kanila sa magigitan ng ng kanilang dugo. Binubutasan ng lieg ng hayop nilalagyan ng tubo at iniistro nila yung dugo. Gilaw na dugo 'yan. Oh, eto na lang bro. Tanong ko sa'yo. iyo. O, okay Saan go. Sa mababasa sa Biblia na pwedeng kumain ng dinuguan. Ayun, maganda 'yan. Kaganda tanong 'yan. Uh, letra por letra, wala kang mababasa. Oh. Ang sinasabi lang sa Biblia, ganito, ang pagkain na pumasok sa bibig ng tao malinis na. At yung dinuguan, kung tingnan mo yan sa menu sa mga restaurant, isa yan sa mga pagkain. Nasa Hindi, food category ang dinuguan. Whether you like it or not, nasa food category ang dinuguan. Oh. Hindi, bro, ang tinatanong ko, kung nasa talata ba na pwedeng kumain ng dinuguan? Bakit mo ilalagay sa talata? Hindi pa nga naiimbento ng Pilipino ang dinuguan ng isu... Hindi isulat? naman kasi yung invento, bro. yung <laughs> imbento, imbento ay nasa Biblia yan. Noon pa natapos yung Biblia. Bro, ano mo sa sabihin? Ikaw ang tanongin ko, eh? bro. Tanongin ko para ma makita mo ang kamalian mo. Nang isulat ang Biblia, na na ba ng Pilipinong dinuguan o hindi pa? Eh, ba't ka bumabase sa yeah, Pilipino? Sumagot ka! Sumagot <inaudible> ka! Nag-i-insist -nag ka eh! Gusto ko sumagot ka para sa mga nakikinig ngayon. Tingnan nyo ha, nagkipagsubukan ito. Susubukan natin siya ngayon. Nung panahong isulat ng mga apostol ang ang bagong tipan, na-invento na ba ng Pilipino ang dinuguan o hindi pa? ang naimbento, ang na ang nakakalaman e, ng tanong ko, naimbento na ba ang dinuguan o hindi pa? Naimbento lang 'yan ng mga ano mga magaling mag-imbento na sa mga pari din. Ulitin ko, ulitin ko ha. Ulitin ko ang tanong. Nung isinulat <laughs> ng mga apostol ang bagong tipan at ni uh, ni, uh, ni Lucas, ni Lucas ang aklat ng gawa na pinagbabatayan mo gawa 1529. Tanong ko, nang kanilang isinulat yan na imbento na ba ng Pilipino ang dinuguan? Yes or no? Hindi. O oh, hindi. Paano sila magbabawal sa isang putahe na hindi pa na-invento? Eh nakasulat yun sa Biblia, di ba? Saan sa Biblia mababasa na bawal dinuguan? Nasa Biblia na bawal kumain A ng dugo. Eh ba diba yung dugo din mo? mo sa talata. Sige, sabi niya nasa talata daw. Sige, saang talata sa Biblia na bawal ang dinuguan. <laughs> nasa Eksodo yan. Eksodo. Sige, saang talata sa Eksodo na bawal ang dinuguan. Ano ba ang English ng dinuguan? Bloods ano, ano bro? Ano bro? Bloods Blood stew. O oh, sige, blood stew. Dinuguan. Sige, English or Tagalog. Sige bro, saang talata sa si Eksodo mababasa na bawal ang blood stew o dinuguan? Sige. Hindi eh, ba bro yung dinuguan at dugo? Saan nga? Huwag kang mag-interpret. <laughs> uh, kung mag-interpret ka, dapat supportado ng Bible Scholar. Gusto ko pa nag-interpret ka, suportado ng Bible scholar. Ngayon, kung wala kami petang Bible scholar, ako bro, lang sa talata yon. Ako yung okay. nagtatanong sa'yo kung mapatunayan okay, sa talata, mo. Ako, ako sinasabi ako, hindi ko na ng dinuguan. Ako sinasabi ko na sa'yo na nung panahong isulat yan, hindi pa naiimbento ng Pilipino ang putunahin ng dinuguan nang isulat ng isulat yung gaakat ng gawa. Sinabi ko na yan sa'yo kanina. Pero nag-i-insist ka eh. Dahil nag insist ka, ikaw susubukin ko. Kasi ginagawa yung sagot ko eh. Tanong ko siya, diba? eh bro. Aminado ka na yung dugo at dinuguan magkaiba? Hindi, magkaiba yun. Siyempre. Talagang mag Ang dugo, ano yun? Hilaw. Uh, ang dugo, ang toko'y sa gawa 15 na bawal ipakain, dugong hilaw yon. Bakit? Wala naman nagluluto ng dugo nung unang panahon eh. Meron Bro, kung hindi yeah. niya, niya mahanap ang dinuguan sa Old Testament, bro, try mo ipahanap. Baka yung mga asahog na lang, baka makita niya. <coughs> ako nga yung nagtatanong, bro, eh, kung saan mo babasa sa talata na pwedeng kumain ng dinuguan? Bro, nagtanong ka kanina, sumagot na ako, na hindi mababasa letra por letra dahil ng panahong isulat yan, hindi pa naiimbento ang dinuguan. Tumagot na kanina. Dinuguan was invented on 1565. Paano ilalagay mo sa 1 yeah, century oh, 1565, yan? 1565. Ah, maganda, maganda yan. Maganda yan, Brother Romel. Ang dinuguan ay invento 1565. Nang isulat ba ang aklat ng gawa, ito ba'y nangyari, 1565? At dahil ba dyan sa binigay <laughs> ni Brother Romel na uh -oh. na tip, ngayon lang nalaman ni Sister Ayan or Ayan na yung palang dinuguan ay blood stew. Kaya salamat bro Romel. Oh, blood stew <laughs> uh, coming from my mentor also. oh, sige. Sinong Bible scholar na nagsabi na tinutukoy sa gawa is blood stew? Sige, Jay Corpus. Para matindigan mo yung stand mo. Hindi ako bro, nagtatanong lang ako. <laughs> oh, eto, etong sagot ko nga. Eto nga sagot ko. Nagtanong kay, di ba? Sasagot ako. Pag kinontra mo, susubukin kita. Etong sagot ko. <clears throat> hindi dinuguan ng tinutukoy ng mga apostol dahil nang panahong yan, hindi pa na-invento ang dinuguan. Yan ang aking sagot. So, kung kukontra ka doon, ikaw na susubukin ko. Patunayan mong dinuguan yan. <laughs> Ano? So, ulit na tanong ko bro, yung dugo at dinuguan magkaiba. Magkaiba yung dinuguan at saka yung dugo. Ang dugo, hindi kinakain yan. Walang, walang matinong katulad. Pero yung dinuguan, saan galing yon Ay, para lang litson. <laughs> Sinabi ko na kayo litson, hindi ba? Litson, galing sa baboy. Kumba, galing sa baboy nilatang baboy galing sa baboy baboy pa rin yun hindi porket niluto ang baboy lechon kaagad niluto ang baboy humba kagad. hindi ganon ang dinuguan galing siya sa dugo pero hindi tumutukoy ang mga apostol sa dinuguan bakit ang dinuguan sinabi ko na kanina kahit tingnan mo pa sa menu ng mga restaurant kabilang yan sa food category ang sabi sa Biblia ang food nilinis na ang lahat ng pagkain. Marcos 7.19, sa salitang ito, sinabi ni Kristo, kini na niya na nililinis na niya ang lahat ng pagkain. Yung mga pagkain na naimbento noon at yung mga pagkain na imbento ngayon, malinis na yon Yung pagkain, yung dinuguan kat under yon sa category ng food kahit sa ang restaurant ka pa magpunta under yan sa category ng menu sa food walang nakalagay sa menu dugo nakalagay doon dinuguan pag may nakalagay na dugo walang bibili niyan tandaan mo ha pag nakalagay sa restaurant dugo walang bibili niyan Anong tingin mo sa amin vampira aswang walang bibili Ito ibang ang dinuguan sa dugo Bro Jando? Dinuguan nga eh. Yun nga. <laughs> Pag dinuguan, bro, Anong klaseng dugo, dugo yun bro? Dugo sa ng... restaurant. Ang dugo, hindi pinibenta doon. Walang hindi bibili. Ibig sabihin, bro, Jando, ba, by the term itself, no, dinuguan. So, ibig sabihin, dinuguan, nilagyan lang ng dugo. <laughs> Al, ito, tanong <laughs> hindi ko, bro, diba? Purong dugo. <laughs> Yan lang, eh. bro. Bro, tanong ko. Okay, go ahead. Yan na. Yung dugo, yung dugo Isang ng hayop. Halimbawa dugo ng baboy. Oo. Oh. Pagka hindi mo pa niluluto yung dugo ng baboy, ang pala ng dugo pa lang. Dugo lang siya nga, dugo kasi oh. ano siya? Eh. Hilaw Ayun na, bro. Siya. Pero pag niluto mo dinuguan na. Oh, ngayon pag niluto oh. ng dugo at ginawang mong putahin ang dinuguan, magiging under siya sa kategory ng pagkain. Pag naging under na siya sa kategory ng pagkain, sabi sa 719 ng Marcos, nililinis na ni Kristo ang lahat ng pagkain. Wala siyang sinabi na nililinis niya doon hindi kasamang hindi pagkain kasi ang dugo hindi pagkain ng dugo eh. Magiging pagkain lang yan pag niluto, ginawa mong dinuguan. Ah, ito tanong ko bro, may oh. mababasa ka ba sa Biblia na pagka dugo, hindi pwedeng kainin. Pero pag dugo, ay pagka naluto na, pwede nang kainin. Magandang tanong. Tama, nabasa sa Biblia na ang dugo, hindi pwedeng kainin. At walang matinong katoliko naman. Yan nga bro, ang tanong dugo. ko, kung luto na ba yung dugo, may bababasa ka ba sa Biblia na pwede na bang kainin? Meron yes. mababasa, bro, dyan Mayroon Meron yes. nga mababasa, hindi pa eh. Oh, yes. Pag niluto, pagkain na bro. Sang talata. Ito, pag niluto, pagkain na yun. Pag pagkain na sa Kristo, sang talata mababasa. God, ililinis na ni Kristo ang lahat ng pagkain. Ang kung sakali po, bang may mabasa, bro, kung sakali may mabasa na pinapakain din ng Diyos ang dugo, tatahimik ka na ba? Ah oh, sige. Ah oh, sige. Ah oh, sige, Basahin mo dyan doon, Leviticus 10:18 para, oh, 10, para tumahimik na siya. Leviticus <laughs> 10:18 para tumahimik na siya. Okay no, ah uh, tina natin sa 10:18 ng ng Levitico. Ah uh, Ito, sabi ganito. Narito, hindi pinasok ang dugo niya on sa loob ng santuario. Nararapat sa ninyong kainin sa santuario, gaya ng inu inutos ko. So tatahimik ka na bro. <laughs> nararapat sana ninyong kanin sa santuario. <laughs> <Dugo. laughs> Yun nga bro, nararapat sana, sabi. Pero walang sinabi. Sinada. Ayun nga. Nalusot pa eh. Pinapakain Pero, na sabi, nga eh. Nararapat sana, nga. Bro. Nararapat nga nakainin eh. Nararapat sana ninyong kainin. Tapos sa sa'yo, bawal pakainin. Di dyan nga, nararapat eh. Hindi sabi, sila pa kainin. Bro, nararapat sana nakainin. Ay, bro, bro, kaliwan lang. Bro, yan, bro, bro. magbasa ka sa konsekwensya. Nararapat sana. Bro, magbasa ka <laughs> sa konteksto niyan. Hindi nila kinain. Ginila kinain yan. Kaya nga ang sabi, nararapat sana kinain ninyo kasi hindi nila kinain yan. Ganito kasi oh yan nga, bro, bro, na koler. No, uh, kapatid ko. na koler, uh, ganito kasi Pero, yan. Pero tanong ko, kung ano ka ba yung dugo, pwede na bang balita, Biblia. ka ba sa Biblia? Balita, ito ha, magandang balita, Biblia. Sapagkat, ang dugo nyo na hindi dinala sa loob ng santuario, dapat sana kinain ninyo roon. Kung dapat pala kainin. <laughs> oh, dapat ka kainin. Hindi nila kinain eh. Pero ang sabi, dapat sana kinain ninyo roon. Hindi siguro naturuan ng pastor niya to bro dyan doon na meron palang sabi pinapakain mo bro, dugo ang Diyos. Yung dugo kanina, hindi pwedeng kainin. Ang ganito nga kasi yung konteksto niyan, bro. Ah, ano pero bumasa ka ng na pwede kapatid. na palang kainin yung dugo. Kapatid, ganito kasi yan kayo. One-sided kayo. Doon lang kayo sa utos na huwag kainin. Yung hindi pinapakain, bro, yun yung inalay sa Diyos Diyosan at inalay sa altar. Dahil ang dugo ay simbolo ng buhay. Pero kung hindi yan naalay, bro, pwede mo yang kainin. Kaya nga sabi dyan sa Leviticus 10.18, dapat nyo yung kainin. Kasi hindi yun inalay. Kaya huwag kayong one-sided. Kasi kung... Uh, hindi din uh, one na Mm, kung na one-sided kayo magbasa ng Biblia, tapos may nabasa naman tayong na uh, pala, hindi niyo rin tatanggapin. So hindi ganoon ang pagbabasa ng Biblia, no? Kasi ang Biblia may distinction po 'yan. Hindi po lahat ng nababasa mo diyan ay 'yan lang. No, dapat kilatisin mo muna yung kabuuan ng sim ng Biblia sa kaka mag mag, ano makipagtalakayan ng ganito kasi lumalabas ngayon, hindi mo pa alam ang talata na 'yan. Ito ba 'yung genre? para maiwasan natin ang private interpretation kasi ang MCGI napakahilig sa private interpretation. Para maiwasan din ang private interpretation, di kayo gumagawa sa inyong interpretasyon, maglabas ka ng legit na Bible scholar na nagsasabi bawal kainin ang dinuguan. Confirm ha? Legit na Bible scholar ha? Mababasa talaga ha? bloods to. Yan ha? Pag hindi ka nakapagpresenta, hindi namin tatanggapin yung katwiran mo dahil gawa-gawa mo na lang yan. At saka bro John, kung talagang bawal ang dugo, kapatid, din kapatid, sa saka kung bawal pa ang dugo, bro, ito na lang bro, ha? kung bawal pa sa Diyos ang dugo, ba't niya sinabi ang sino mang kumain ng kanyang dugo ay mapupuntang langit? Kung bawal ang dugo. sipin mo nga yan bro. Oh. Ang sino mang uminom ng aking dugo, eh di ba? Na no, yun, oh, bawal pala. Kung bawal eh, sa Diyos ang dugo, bakit niya pinapainom yung kanyang dugo? Ano ba yung talatang ano, bro? Ang sino mang kumain ng dugo ay magiging kalaban ng Diyos. Ha? Huh? Saan yan? ano daw ano, do, uh, ano hindi mo Di bro. Di uh, saan yan? Di, may may gibasahin natin para makita natin ang konteksto ng magiging bro. Oh. Ilabas bro. Ilabas mo. Bro, sige. Ito. Uh, ilabas mo yan Titina ko ngayon sa Bible Scholar ngayon, ilabas mong talata. Titina ko sa Bible Scholar ngayon kung may nakalagay bang bloods 2 Sige, ilabas mong talata. E, search ko ngayon kung may nakalagay ba dyan bloods 2 para patunayan na yan ay bloods 2 Sige bro. J. Corpus, labas mo. Nung talata yan. Sandali lang bro. I-search e, ko. Sige. Then, buksan natin yung mga Bible Scholar dito. Sige. Nakare-ready na yung ano ko, yung aking eto Bible Hub, dito Catholic, dito dito Catholic ha, para mo sabihin na ano, ha, na bias ako ha. Sige, ito ay Protestant, mga Bible scholar to Protestant, biblehub.com. Sige. Ilabas mo. Anong talata 'yan? At i-search ko dito kung may nagsabi ba na yan ay bloodstock o dinuguan. Sige. Hello, J. Corpus. Sandali lang, <laughs> bro. Sinesearch yun. Ah, sige, sige. search mo. Sige, ipasit sa kanya. Sige, ipasit natin sa kanya. At tinang ko sa BibleHub.com using the legit Protestant Bible Scholars to, ah. Nandito sa BibleHub.com, ha? Ah. Mga Bible Scholars to, ha? Ah. Tingnan natin yung comments na. Baka, sa .com, baka scam yan, ha? Ah. <laughs> <laughs> Yan nga. Kasi pag-Catholic, baka sabihin nila, eh Catholic si inyo galing, natural favor sa si inyo, o, bias tayo doon. Eh di, putistan nga tayo. Di, putistante yan eh. So, sige bro J Corpus anong talata? At search ko dito ngayon kung may nakalagay bang Bloods 2. pag may nakalagay, ay dinuguan nga para tinutukoy. Basta pa Romel, dinuguan 1565, Hindi ba? Mm, according yan sa ano, sa dito po sa nabigay kong link na ton, natin sa ating uh, GC. Mm. Ah, may binigay ka na link sa GC. Hindi ko mabuksan ng GC ngayon dahil okay, ano. Oo. Okay, uh -oh. Uh -oh. Sige, hintayin natin si J. Corpus na maglabas na yon ay katutunayan ng Bible Scholar na dinuguan. Kalain mo, dinuguan, wala yan, walang ganyan sa walang ganyan sa Egypt, walang ganyan sa Israel, walang ganyan sa ano. Pag merong dinuguan doon, sigurado ako Pilipino ang nagluto. Ah, oh, Brother Christopher Barkilia. Diyan sa lugar niyo, bro, sa ano, bro, sa Switzerland, bro, meron ba dinuguan? Ah, meron, bro. Dinuguan meron? Meron. Ang nagluluto ba taga Switzerland o Pilipino? Hindi ko marinig, bro. Unmute ka, bro. Unmute ka, unmute ka, unmute. Pinoy, ibrat, Pinoy. <laughs> uh, wala bang taga Switzerland naglulutong dinuguan diyan, bro, sa Switzerland, bro? Wala. Wala ang Pilipin. Wala ng ano, wala ang taga Switzerland na naglulutong dinuguan. Pin Pinoy talaga. Bro, ay ba tong, ay ba tong ka mo bujando? do? hindi ko alam ko ayun ba si Jay Corpus. Pero inano ko sa kanya dahil ang mahilig sa ano eh, sa private interpretation ni. Eh. Ano mga bro kung tanungin mo bro kung bawal ba kumain sa kanila ng Vitamax? <laughs> ano daw ano daw ang bawal ba sa kanila kumain ng Vitamax kasi may nakita ako ay in talaga hindi daw bawal sa kanila kumain ng Vitamax. Alam naman natin yung Vitamax yun ay uh, <laughs> 'di ba dugo yun na parang ginawang ano ginawang pinatigas. Tapos yung ginagawang barbecue. Yung o nga, ginagawang sabi ko na bro, John Ray, na sabi ko, kung hindi yan dinuguan, kasi niluto na, barbecue yon. Hmm, kasi merong merong ano, merong nagpahayag niya na, na ay na kumain talaga siya sa sa live kasi pinakain siya kasi sabi niya hindi po bawal sa amin kumain ng Vitamax. Bro, kumakain ka ba ng Vitamax, bro? <laughs> bro, wala kasi wala kasi yang ano eh Uh, uh, dogo. kaya <laughs> pwede pita max talangin natin Kumakain ka ba ng pita-max, bro? J. Corpus, kumusta ka na dyan? <laughs> baka sagutin. Baka isagot na bro dyan do, kumakain kasi masarap. <laughs> yeah, hey, uh, kasi ang karne na ano na maputla, eh, pangit kay ni eh. Dapat ang karne presko. At ang karne presko, pula, mapula. Ano na ka pula dyan? Dugo. Pag yan nilagay mo sa nagbabagang uling, saan napunta yung dugo? <laughs> <laughs> Nag-searching pa yata yung tinanong natin mo dyan daw, kumakain ba ng bitamax? Siyempre, pumasok sa karne. Nakain niya yung dugo doon. Oh, eh di ganun pa rin, kumain pa rin ng dugo. Oh. At saka, Bro, dyan do, hindi ako maniniwala na hindi ko makain ng steak to. Exactly. Oo. Oh, ang steak, madugo yun. <laughs> medium, medium rare. Medium rare. Naku po. Pero masarap. <laughs> <laughs> oh, oh, nawala. Umalis si J. Corpus. <laughs> oh, hindi pala. nag nag Naglohan. Uh, sige, sige. Para di siya mawala sa paningin ko. Ah, uh, pin the person. Yan. Sige, pinin ko si ano, J. Corpus. Sige, J. Corpus. Kumusta ka na dyan? O, ba't ka nag-ano, nag, nagano nag mute Sige, bro. Unmute, bro. Nag-extend tayo. yan ha? So, yung mga tatong natin ni J. Corpus, hindi yan scripted. <laughs> Sabi dito ni RCC 33AD, bawal daw ang dinuguan pag walang kasamang puto. Ayan. Yes. <laughs> Ito yung na-research ko din At isa pa, brother uh, Jando at brother John Ray. Marlon Azucena. Ah. Bro, Romel, sabihin mo na hindi purely dugo yung dinuguan. Mga laman loob yan. Nani, Kaya nga, yung bro, Romel. Dugo. ba mm. <laughs> diba, sa sabi ko kaganina, from the, the, the word itself, dinuguan. So, dinuguan lang siya. Kung sabaga, nilagyan. Di, din, lang ng dugo. Mm, yeah. Dinuguan yeah, so, nga eh. Really Pinatagal ko lang yon. <laughs> Mas yung Betamax, ang, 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 gusto kasi siya yung mag-research. <laughs> Mas pure pa yung max Dugo talaga. mm, -mm. Yeah. <laughs> <laughs> yeah. Pilipigas. Um, Pilipigas na dugo yun eh. sabi ng ano, sabi nung INC na nakita ko sa Facebook, hindi po bawal sa amin kumain ng dinuguan. <laughs> hindi na magkakain yun kung bawal sa kanila, di ba? Sabi niya talaga, hindi po bawal sa amin kumain ng dinuguan, o oh, nang ng ano, ng Vitamax pala, dinuguan tuloy. Hindi bawal kumain sa amin ng Vitamax, pero bawal sa kanilang dinuguan. Mm, yun. So, <laughs> sige, hintayin natin, J. Corpus, mag-unmute ka bro. Ask to unmute. Sige na, ka na mahiya. Kanina ah. mo pa pinihintay eh. Sabi niya, Baka Pero, oh, no. ayaw, baka ayaw yung sumagot mo diyan doon na kumakain ba siya ng Vitamax. <laughs> Sige, oy, J Corpus. Ano na? Nag-extend kami ng oras para sa iyo. Tapos hindi ka na mo sasalita. <laughs> oy, J Corpus, ayan. Okay, go. Oh, anong talata 'yon, bro? Wait lang, bro, hindi ko ma-search eh. Pero mayroong talata 'yon. <laughs> <laughs> parang si ay. ano lang to eh, parang si si Edwell Ortaliza lang to bro. Meron. <laughs> pag meron na yung talata na yun bro, isi-send isi ko sa ano, sa Messenger. Ah, pag meron na. Ay, meron na. Pag meron na <laughs> talaga yun bro, sigurado ko. <laughs> sino Kasi kumain ng dugo ay magiging kalaban ng Diyos. <laughs> parang parang ano yata mo parang dinilit yata ng mga apostol <laughs> <laughs> ayan, so wala nang wala nang wala nang wala ka ano. O, o wala ka nang ibang itatanong purpose? Leviticus 17:10 ang gusto niya sabihin? Ha? Huh? Leviticus 17:10. Ah, ayan, diba? Diba? ayan, yun na nga yung bawal sa ano yun yung yan yung mga inalay na dugo dinuguan yun na sinasabi natin ni kagani na bawal na Leviticus 17:10. Inananatin ito, sniper ito dinuguan ba ito? Oh, sige ha, natin. Ay, inalay yan sa, sa templo. Oh, oh, tingnan natin kung Vlad's ba to sa ano, sa... Color. English. Tingnan na natin. If any Israelite or any foreigners living in the community eat, ah, Israelite at foreigner na, na, na naninirahan sa Israel. Hmm. Living in a community it meet with blood still in it the Lord will turn against them and no longer consider them his people. Hindi hey, plus Oh, uh, eh teka teka, teka teka. Sabi dito ah, sabi dito ah. Any Israelite, Israelita? Uh -huh or any foreigners, foreigners, we say in the kaibang bansa na nasa Israel, living in the community, eat meat with blood still in it, the Lord will turn against them. Yan na, yan, yan. Sige, sige, ito, ito, ngayon. Yung mga mga protestante ba kumakain yan ng ano ng ng karne? Di ko kumakain kayo ng karne, bro. Oh, bro, kumakain kami ng karne. Ano yung karning masarap lutuin bro? Yung karning maputla o yung karning mapula? Basta yung napadugo bro. <laughs> yung steak bro. Kumakain ka ng steak. <coughs> steak. Bro. Beef <Weep> steak. <laughs> Kahit anong uri ng steak bro. Basta steak. Kumakain ka nun hindi. Kumakain Ay, bro, bro. ka. Ayun Ay, mo ng uri brad. Kaya steak. Unya steak. mo no, ka, <laughs> <kayo>. bro. <laughs> <laughs> hindi steak ka. Hindi steak kasi yung steak kaho yun. Ang sabi ko steak steak ba? I steak. Uh Oo. -oh. Mala ng beef steak. Yan sa ano, sa Jollibee, beef steak. Ayan, ganun, steak. Kumakain ka ng steak, bro? Oo, oh, bro. Ayun. Ay. kasarap doon kasi madugo yun. bingo! <laughs> bingo! Bingo! Sabing <laughs> oh, yeah. madugo yun, bro. Eh, napadugo yun. Na, na, bingo ka Na doon. Dugo Brad, yun. Huwag mo akong Huwag mo akong lukuhin. Ang kainin ang medium steak, may dugo steak kayo, pa. Brother, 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 ano? Brother Jundre, oh, ang bro. na pag niloloto, sinisuguro nila na ang karne maputla na wala ng dugo? Madugo pa nga yan, bro eh, no? Pero may mga, may mga tao na nag, nag, ano, nag, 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 magpapaluto ng steak yung talagang luto. Pero, mostly talaga pag steak, hindi talaga yan niluluto ng niluluto. Talagang, ano talaga yan, hilaw, talagang gitna niyan. Madugo yeah. pa nga yan pag pinipisa mo sa tinidor at kutsilyo eh. Yes. Malabas ang dugo niyan. Yun. So kumakain siya. So natamaan siya ng sarili niyang talata. Leviticus 17.10. Sabi ko bro, meron sa talata na pwede mong kainin ng anumang uri ng hayop basta yung dugo na ibuhos sa lupa. Nakita mo na ba na binuhos ang dugo ng ng ng, ng stake sa lupa? Oh, sige, i-emphasize natin yung karugtong, hindi sa lupa 'yan binuhos, bro. Basahin mo yung verse 11, hindi sa lupa. Oh, <laughs> sige, the life of every living thing is in the blood. And that is why the Lord has commanded that all blood be poured out on the altar to take away the people's sins. Mm. Blood which yan. is life takes away sins. Sa altar po, yan ang ayong hindi po sa lupa, sa altar. Uh, yan, yan, na nga, yan na nga bro, Romel, sabi natin ganina na dalawa kasi ang uri ng dugo na utos sa Diyos. May mga may mga utos ang Diyos na huwag kainin ang dugo, yung mga inalay sa altar. No kasi nga yung dugo sum, simbolo yan sa buhay, yung ang sinasabi ko sa iyo. Pero yung mga hindi na alay doon sa 18 sa 18, kainin niyo, sabi ng Diyos, pwede niyo yung kainin. Mm -hmm. Kaya nga, dapat kasi, huwag tayong one-sided sa pagbabasa ng Biblia. Ngayon, kung maka-aing... Pero, no, Junri, huwag sa lupa edin itapon edin yung bro. dugo sa altar. Oh. Ang, tanong dyan, ang tanong dyan, kayo ba ay nagkakatay <laughs> ba kayo ng uh, baboy o kung di kaya ng, ng baka? Saan yung inilalagay yung dugo? Meron ba kayong nilagay ng altar? By the fact, bro, Mel by the fact na siya kumakain ng steak, ibig sabihin kumakain ka rin ng dugo. Huwag mo nang idinayon hmm. na yun. Hindi, <laughs> bro. <laughs> Nabinguhan ka don bro sa steak bro. bro ibinuhos yung dugo. Pag ibinuhos mo yung dugo. Bro, mag magtotohanan tayo. Pag kumakain ka ng steak bro, nakikita mo pa yung dugo. Tama? Hindi bro. Imposible oh, <laughs> <laughs> <Kung> <laughs> naman. <laughs> hindi, steak yung kinain mo bro. Baka ano yun. Baka uh, ilo ihaw yan. na yun. <laughs> no? Pag sinabi mong steak, bro, uh, wag tayong mag ano, wag tayong mag mag magdinay. Uh, tawag dyan, mag deny uh, uh, na siguro ihaw ihaw. Kahit siguro ihaw ihaw. Yes, kasi... Bujando, kahit na siguro iyaw iyaw yes, no, kasi... kasi kung maliban na lang siguro kung yung gagawin mo talagang sobrang luto na parang uling na yung baboy, mawawala talagang ang dugo noon. <laughs> uh Oo. -oh. At saka oh. yung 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 karne pag nagluto ka ng ano ng ng ng, ng ng ano yung pork chop sa ano sa nagbabagang uling hmm. yung karne niyan talagang mapula dahil sa dugo pag Sika, naruto, how about bro ah how about Vitamax bro kumakain ka rin ng Vitamax bro hindi Ah, okay, at least at least anis uh, honest ka no kasi may hindi ka ba si bro? Hindi rin. Ah, hindi ka pala kasi may nakita kasi ako sa social media na hindi raw bawal sa kanila kumain ng Vitamax pero bawal sa kanilang dinuguan. O oh, sige bro, uh, yung ano natin, yung, yung talatang dibigyan niya, 17 verse 10, ang sabi dito, uh, <laughs> yung meat with blood still in it. Ang tanong ko, yung beef steak ba, yung steak ba is, meron ba siyang blood uh, in it? Um, ang, ang sabi ni, ay, sabi, bro. daw ni MG2 bang bro dyan nakapikit, yeah, bakaroon, naka, nakapikit si brother pag kumakain ng beef steak na no, or nang Ang state. Alam ko Ang kasi niya, bro, <laughs> pag hindi na ipadugo yung hayop, hindi mo pwedeng kainin. What? Walang, walang aral na ganun, bro. Ang sabi na hindi mo pwedeng kainin yung mga hayop na inalay sa altar, yun ang sabi dun sa Leviticus ano, 17. Yung, yung hayop na nasakal. Ano yung hayop na nasakal? Namatay na hayop na hindi nakalabas ang kanyang dugo. oh yung tulad o, yung, bawal yung bawal ano. Bawal kainin yun. Oh, yun. Talagang bawal kainin yun, bro. Mm -hmm. Yung ano, yung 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 nasakal tapos di nakalabas yung dugo. Talagang bawal kainin yon. Pero yung dinuguan, walang sinumang Bible scholar na nagsasabi na may apostol na nagturo na bawal ipakain ang dinuguan. Gawang Pinoy lang 'yan. At walang dinuguan sa Israel. Maliban na lang kung Pinoy magluluto doon. Tama. Kaya yung private interpretation ninyo hindi mo pwedeng ipa, ipa, admit sa amin yan dahil interpretation nyo yan eh. Dapat suportado ng mga Bible scholar to make it confirm na yan nga talaga ang interpretation. Kung gawa-gawa nyo lang yan, alam nga tanggapin namin gawa-gawa nyo lang. Oh. Yan na, ito isang patunay na ang ang tanungan sa punto por punto hindi scripted. Hindi namin tinuruan si Jay Corpus kung ano itatanong niya. Hindi namin binig, hindi namin uh, hindi kami nag nagalan nag, ng mga ta, ng mga talata na naka-ready before siya nagtanong, wala. <laughs> pa to. <laughs> may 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 <laughs> nagbigay si na ano daw eh. Meron kasi nagsabi kasi dito na ano daw scripted daw. <laughs> hindi to scripted, no. <laughs> okay, hello bro. Yes, hello. Okay na? Okay, iwan natin yan, bro, pero may isa pa akong tanong. Oh, sige, may pang tanong. No. sige. another, one time hour, time. another one hour yan. Yung tungkol sa pangungumpisal sa pare. Oh, yung pangungumpisal sa pare na naman. Go ahead. Balikan ko lang yung tanong nung isa kanina. Saan ba dapat mangumpisal sa pare ba o sa Panginoong Diyos? Okay. Sa panahon na si Kristo ay umakyat na sa langit, mayroon siyang iniwan na na, ano, na utos sa kanyang mga alagad. Kung babasahin natin yung sinasabi sa Juan 20:23, eh ganito ang ating mababasa. Yan. Kung patatawarin niyo ang kasalanan ng isang tao, pinatawad na siya ng Diyos. At kung hindi niyo patatawarin ang kanyang kasalanan, hindi rin siya pinatawad ng Diyos. Sa aming mga katoliko, yan ay kumpisal. Bakit? Ang kausap dyan, mga apostol, at sila'y binigyan ng authority na magpatawad ng kasalanan. At huwag magpatawad ng kasalanan. Ngayon, kung ang tao pinatawad nila, ibig sabihin, pinatawad na rin niya ng Diyos. Pero kung yung tao, hindi nila pinatawad, so hindi rin niya pinatawad ng Diyos. Sa amin, yan ang kumpisal. O, tanong, Pero sa pari ba dapat mangumpisal? Ang mga apostol, mga pari yan. Bispo pa nga eh. Paano ka patatawarin kung ayaw mo humingi ng tawad? At saka, authority ano? Tingnan mo, kung patatawarin ninyo ang isang tao pinatawad na siya ng Diyos. At kung hindi nyo patatawarin ng kanyang kasalanan, hindi rin siya pinatawad ng Diyos. Napaka, napakalino na authority yan na magpatawad at hindi magpatawad. Walang ganyan sa protestante bro. Walang ganyan. Katoliko lang. Pero sa inyong mga katoliko bro, normal lang ba na kahit nagkakasala yung isang miyembro nyo, ay bakit bro sa inyo hindi na ba nagkakasala? Ba't sa inyo bro hindi na ba nagkakasala mga membro niyo bro? bro. Depende naman kung pagkakasala bro. Ah, oh, so nagkakasala din pala kayo. Hmm, sige. Ano tayo Alimbawa, yung... Eh, ka ng tao. <laughs> yun yun? Yung tanong mo bro, yung tanong mo bro? Yung pangalawang tanong mo? Brother Jando? Yes, brother. Ano ka ba bro? bro. Inantok na po ako pag isabi, mag sabihan na lang yung nag-live sa akin na manlipat sa ating mga din. Isa na lang naka sorry nakatulog po ako eh. Ang isa na lang yung ano dahil medyo apagod na pagod ako sa dalawang araw na seminar. So, yung tanong niya na saan po ba mabasa na magkumpisa sa pari, pakibasa na lang yung ko sa Brother Jando. Diyan mag-good night na po ako sa lahat. O oh, sa ano 5-6 sa Good News Bible. Mabasa yun. Ecclesiastes sa pare. Yeah. Uh, sa Bisaya lang yun. <laughs> De, <laughs> mabasa sa English, brother, dyan daw. Mayroon akong English dito. Ah, sige, English. Uh, Ecclesiastes oh. 5-6. Kahit English. na, brother, dyan daw. Uh, kahit pa sa Marcos 5-1. Oh no. May Ibang mga Tagodiya, taga-Samaria, nga nang lumapit kang John the Baptist at nagkantis sila kang John the Baptist. Marcos oh, yes. a Cinco, cinco uno. Pero yung Ecclesiastes na Cinco Size. Oh, okay, ito, ito, ito. Sabi ito sa Iglesias si 5 says ganito. Don't let your own words lead you into sin so that you have to tell God's priest. You have to tell God's priest that you didn't mean it. Why? Okay, mean it? Oh, may may to this English version po kayo diha, Jan. Ayun ito binabasa ko. Ang sa sa akin kay Canpis ang mabasa. Ayun. Dito you have to tell, you have to tell God's priest that you didn't mean it. Why make God angry with you? Why let him destroy what you have worked for? So no, Ah. So, ang Marcos, uh, brother Jando, uh, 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 ang uh, Marcos, brother Jando. Pagibasa mo. Marcos 5-1 sa, sa Tagalog, Tagalog, bro. English version. Confess din ang mabasa natin. 5-1? 5 wala so, man. Sa Pilipino tayo, sa Tagalog mo basahin. Ah, sige, sa Pilipino na lang bro Jando. do. Ah, paki pakibasa bro Jando, ang Leviticus 5, sa 5 hanggang 6 sa ang Biblia version. Tagalog, para maunawaan mo bro, bakit sa pari magkukumpisal. Leviticus, ano yan? Leviticus? Leviticus 5, 5, 5, 6, tapos Leviticus 7, 7. Ang Biblia. 5, 5, hanggang 6. Okay. Mm, yan natin unahin Kung bakit pari. No? Kasi dyan sa talata na yan, malinaw kung bakit pari. At mangyayari na pagka siya makasalanan sa isa sa mga bagay na ito, ay kanyang isasaysay ang kanyang ipinagkasala. Ano daw sabi mo dyan Isasaysay ang kanyang mga pagkakasala saan? Patuloy. Isasaysay ang kanyang ipinagkasala. At dadalhin niya sa Panginoon ang handog niya dahil sa pagkakasala. Dahil sa kasalanan yung pinagkasalanan niya ay isang babae na kinuha sa kawan, isang kordero, isang kambing na pinakahandog dahil sa kasalanan. At itutubos sa kanya ng saserdote tungkol mm -hmm. sa kanyang kasalanan. Saserdote. So, itutubos ng saserdote. Ibig sabihin, saserdote, pare, siti-siete. Okay. siti naman. Sabi naman, kung paano ang handog dahil sa kasalanan ay gayon ang handog dahil sa pagkakasala, ang dalawa may isang kautosan. Mapapasa sa sacerdoting tumutubos. Yan ang trabaho ng pari, bro tagatubos ng ating kasalanan dahil sila po ang binigyan ng Diyos ng otoridad na magpapatawad sa ating kasalanan dahil ang Diyos sa atin kung tayo direktang uh, lalapit sa Diyos sa ating mga kasalanan bro hindi tayo pakikinggan ng Diyos no pakibasa po diyan do sa Isaiah 59:2 Isaiah 59:2 ito naman ang sabi ang masasama ninyong gawa ang dahilan ng pagkawalay ninyo sa Diyos Nagkasala kayo kaya hindi nyo siya makita at hindi niya kayo marinig. Yan, kaya walang saysay -say ang paghingi natin ng patawad sa Diyos sa ating makasalan dahil hindi niya tayo marinig. Yan gagamitin mong talata sa Unang Juan Uno Jez. Sa original Greek bro, walang Diyos. Pasahin mong abrojando ang Unang Juan Uno Jez kasi yan, dyan siya kukuha eh. Sa Unang Juan Uno Gis. Uno Gis, oo. Okay, Unang Juan Uno Jez, ang sabi ganito kung sinasabi natin hindi tayo nagkasala, ginagawa natin sinungaling ah, ng Diyos. Noy, ah, okay. So, balit kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito. Yan. At oh, lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. Yan, no? It, it, dapat doon sa Diyos. Yan ang ginagamit lang talata. Pero basahin mo sa English, bro, dyan, dok, okay. may nabanggit bang Diyos? Sa KJV. Okay. Uh, English okay sabi sa English ganito If we confess our sins he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness mm. wala namang sinabi na lumapit ka sa Diyos si eh. he is faithful kasi faithful naman ang Diyos sa kanyang mga salita pero saan niya uh, ipapakita yung kanyang faithfulness doon sa mga pari oh yun malino na, naman yun, sa Samuel yung Samuel mm. bro ikalawang no, bro. Samuel do si ano yun? Dosi dosi? Bro. Sige, try mo bro. Dosi dosi ba yun ng Samuel? Eto. ah. Uh, sabi ng Sundalo, sabi ng Sundalo dito ni Cristo, Eto, Pilipino uh, daw ayaw ng English. bro. Dosi <laughs> trese pala, dosi trese. Eto sabi dosi trese. Sinabi ni David kay Nathan, ayan, nagkasala ako sa Panginoon. Sumagot si Nathan. Sumagot si Nathan pinatawad ka na ng Panginoon at hindi ka mamamatay sa kasalanan ginawa mo. Jay Corpus, tanungin ko lang ha, klaruhin ko lang ha, itong talatang ito ba eh, kumpisal? Jay Corpus? Ah, itong talata sa ikalawang Samuel 12.13 na sinabi ni David kay Nathan, nagkasala ako sa Panginoon. Sumagot si Nathan, pinatawad ka na ng Panginoon at hindi ka mamamatay sa kasalanan ginawa mo. Itong linyang ito, kumpisal ba to hindi? Kumpisal. <laughs> Ayan, confirm na, biblical ng kumpisal. Uh, tsaka malinaw sa Juan 20-21, bro, do, basta balikan mo Wala ang... bang nawawasa sa Biblia na ano? sinabi ng Diyos na sa Diyos ka lamang lumapit pagka ikaw nagkasala. Lalapit ka naman talaga sa Diyos, bro. Pero sa pamamagitan ka ng mga pari. O, oh, magitan ng pari. Kaya... Ah, ah, 2021 nga ng Juan, bro, dyan do? Ha? Huh? 2021 ng Juan. Napakalinaw Mas, Kasi... dyan, eh. Juan 2021. Mm. Okay. etong sabi sa Juan 2021. Muling sinabi ni Hesus sa kanila, sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, Ganyan... kayo ay isinusugo ko rin. Paano ba siya sinugo ng Ama? Marcos 5.2 Marcos 5.2 Pagbaba ni Jesus sa bangka, sinalubong, niya ng, uh, sinalubong siya ng isang lalaking galing sa kuwebang libingan. Ang lalaking ito'y sinasaniban ng masamang espiritu. Tres. Tres. At doon na siya nakatira sa mga libingan. Hindi siya ma may gapos na matagal kahit kadena pa ang gamitin nila. Ilang beses na siyang kinadinahan sa kamay at paa pero nalalagot niya ang mga ito. Secret Wala Sito, na sa kanya. Control. 4. Yan nga, nasa 5 na ako. Nasa 5-5. do siya araw at gabi sa mga libingan at kaburulan. Ay, at hindi, 2, hindi, so, Dos 5 pala yung Sorry, Marcos dos 5. ah uh, dos 5. Yata. Oo. Nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi sa paralitiko, anak, pinatawad na ang iyong makasalanan. Mm, isa yan sa pagparito ng ating Panginoong Kristo, kapatid, magpatawad ng kasalanan. Balikan mo yung 21, 20, 21 bro, dyan, Okay, 2021. Si si Kristo na pa rito magpatawad ng kasalanan. Mm -hmm. 21. -hmm. 2021. ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng ama, kayo ay isinusugo ko rin. Hindi ba ba yan malino kapatid? Sinusugo niya rin ang kanyang mga apostol. 23 sa Bludyan do, paanong pagsugo? Kung patatawarin niyo ang kasalanan ng isang tao, pinatawad na siya ng Diyos. At kung hindi niyo patatawarin ang kanyang kasalanan, hindi rin siya pinatawad ng Diyos. O, so, balik tayo sa diduguan bro. Eh, tapos ang dinuguhan. Uh, <laughs> <na>, uh, <laughs> kumpisal na tayo ngayon. Pero kanina, kinanfirm talaga niya, kumpisal talaga yun. Correct. Sabi oh. lang niya mismo. Kanina, kinanfirm niya bro na kumakain din siya ng steak na may dugo. Ngayon, kinanfirm naman niya na kumpisal din yung ginawa ni David. <laughs> Oo. Oh. So, makatulong ka na, brother. <laughs> Ang sabi ko, sa talata na ano, huwag mong ilihim sa akin ang iyong ginawa. Asan talata yon Ang sinasabi ko na bro, meron kasi sa talata na yung dugo, ibubuhos sa lupa at yung tatabunan, sabi. Sabi ko na, dinuguan bro eh. <laughs> yung binagbabatayan ba, mo ba na yan bro, J. Corpus, yan baik yung kautosan ni Moises o hindi? Nasa Biblia bro. Yan nga, yan ba yung ni Moises o hindi? Kautusan ng Diyos. Saan, <laughs> talata yan? Kasi sabi kasi doon sa Old Testament, kautusan ni Moises yon. Kaya kautus, kautusan ni Moises kasi utos yon ng Diyos na ipinabigay kay Moises para sa buong Israel. Kaya ang tawag doon kautusan ni Moises. Kasi ah. Binigay ng Diyos kay Moises para sa buong Israel. Ang tawag doon, kautusan ni Moises. Tanong ko, yung pinagbabatayan mo ba kautusan ni Moises? Eh kung ano yung alam mo, bro, di yun. <laughs> kautusan ni Moises <laughs> ka? Okay. Hindi hey, okay. ako nagpapalang, bro, kasi hindi okay. ko well, alam. Well, tinanfirm niya na yun ay kautusan ni Moises ayun ang ibig sabihin ng kautusan ni Moises. Eh. mo ha, para patunayan ko sa iyo na yan ang ibig sabihin ng kautusan ni Moises. Ha? Malakyas 4.4, ang sabi ganito. Ayan na, sabi ganito. Alalahanin ninyo ang mga itinuro ni Moises, ayan, dito ay itinuro ni Moises ang mga tuntunin ibinigay ko sa kanya sa bundok ng Sinai upang sundin ng bansang Israel. Ito'y itinuro ni Moises. Sa ang dating Biblia nakalagay dyan, alalahanin ninyo ang kautusan ni Moises na aking lingkod, na aking iniuto sa kanya sa Horeb para sa buong Israel. Kaya kautusan ni Moises kasi yung kautusan ni Moises, kautusan din yun ng Diyos. Yun na nga. Ang tawag doon, kautusan ni Moises. Ano ang sinasabi kautusan. sa gawa 13.39? 13.39 ng gawa. etong sinasabi doon. At ang lahat ng sumasampalataya sa kanya ay pinalalaya na sa lahat ng pagkakasala na mula sa mga ito ay hindi kayo kayang palayain ng kautosan ni Moises. Yung kautosan tres ni Moises. Tris Jis Brojando, basahin mo yung Tris Jis Brojando. Hindi pwede niyang labagin ng kautosan ng Diyos. Tres Galacia Tris Jis, Galacia Tris Jis. Galacia Tris Jis, ito naman. Ang lahat ng nagtitiwala sa pagsunod sa kautosan ay nasa ilalim ng isang sumpa. Sapagkat nasusulat, sumpain ang hindi sumusunod sa lahat ng nakasulat sa aklat ng kautosan. Yung yung utos ni Moises, utos din yun ng Diyos. Ba? Para sa buong Israel nga. Dalawa tama? yan bro. Pwede Dalawa Wait lang wait lang. Yung kautosan ni Moises, utos ngayon ng Diyos para sa buong Israel, tama ba? Ah, oh, lahat ng utos ng Diyos. Utos oh, Para Ma sa buong Israel. Nasa Israel ba tayo ngayon? Grabe ka lang. Lahat ni Moises para sa buong Israel tanong, nasa Israel ba tayo ngayon? Hindi lahat ng ano, hindi lahat ng utos ni Moises, kautusan ng Diyos, sabi nga ni Panginoong sa Kristo, bro, kapatid, na hindi ganun nung una, kasi nung una talaga, uh, sampung utos lang. Pero dahil sa katigasan ng ulo ng mga Israel, pinahintulutan ng Diyos ang utos ni Moises. Pero hindi yan ang pinaka-utos sa lagan ng Diyos. Kasi kung sasabihin mong utos ni Moises ay utos din ng Diyos, parang nagbanggaan ang utos ng Diyos. Bawal pumatay, tapos pumatay ang, ang batas ni Moises bilang uh, gobyerno ng, ng Hudiyo, ang magkasala ng, ng ano is papatayin. So magkakontra yun. Pero pinahintulutan yun ng Diyos bro kasi uh, dahil sa katigasan ng ulo ng mga Hudiyo. ba diba, sabi nga ng Panginoong Isokristo, ano nga bang talata yun bro dyan do? Yung... Uh, <laughs> ro yung sinabi ni Panginoon Isokristo, na hindi ganoon nung una. Nakalimutan ko. Basta no, yung, yun, eh. Uh, basta yung, ganoon yung J. Corpus, ha? Ayon okay. sa Biblia, ang kautosan ni Moises ay para sa buong Israel. Mm. Tayo, wala sa Israel. Yun lang masasabi ko. Ang, ang pinapaabot na kasi, bro, dyan, do, lahat ng utos ni Moises ay utos ni Diyos. Hindi. Mayroon lang ipinahintulot ang Diyos gawa ng katigasan ng ulo ng mga mga Hudiyo. Pero huwag sabihin lahat ang utos ni Moises kasi hindi nag-utos ang Diyos kay Moises na uh, pumatay ng uh, ano ng ng Hudiyo. Ayaw bawal ng pumatay eh. 'Di ba? Pero sa batas ni Moises bilang Hudiyo kasi um, ang panahon ni Moises tatlo ang sinusunod nilang batas. No, batas ng Diyos, yung tinatawag nilang moralo tinatawag na seremonya uh, seremonya uh, lo. at yung yung batas nila bilang bilang gobyerno umiiral na yan sa kanila kasi si Moses leader siya ng Hudiyo may batas siya na pinapasunod sa kanyang mga sinasakupan hindi yung batas pero ng ngayon. Diyos about yung sa kanilang batas bilang mga Hudiyo na sabi nga ng Panginoong Kristo, yeah. so hindi ganyan nung una Ah, pero ngayon, napapalob na tayo sa utos ng Diyos. Napapalob tayo ngayon sa utos ni Kristo utos <laughs> ni Kristoy. Eh. No ba sabi nga, sabi nga sa Juan 1:17, Hebreo 1:1, senda Hebreo noon para malaman niya. Ito uh, sabi sa Hebreo 1:1 hanggang 3. Noong una nagsalita ang Diyos sa ating mga ninuno sa iba't ibang paraan at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. Yung Moises Ngunit sa mga huling araw na ito, huling araw ha, huling araw, siya nagsalita sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. Mm -hmm. Sa yung uno di si ng Juan Brujando. Oh. At ito naman, unang Juan 3.23. Yan, unang Juan 3.23. Anong sabi rito? Ito ang kanyang utos. Sumampalataya tayo sa kanyang anak na si Yeso Kristo at magmahalan tayo gaya ng iniutos si, ni Cristo sa atin. So, hindi kasama dito yung mga anong gusto mong kautusan. Ang mm -mm. sa atin ngayon, bro, kautusan ni Cristo. Ito, ha? Galatia 6.2. Ayan, tingnan mo, ha? Ito, magtulungan kayo sa pagbuhat ng pasani ng bawat isa sa gayong paraan ay eh, matutupad ninyo ang kautusan ni Kristo. Aba, pag tayo pala, J. Corpus, nagtutulong-tulungan sa halip ng magbangayan, eh natutupad natin ang kautusan ni Kristo. Kahit pa kumain kami ng dinuguan, kayo hindi. As long as tayo'y nagtutulungan, natutupad natin ang kautusan ni Kristo. So, hindi nga counted yung dinuguan dito. <laughs> <laughs> oh, sige bro, ito na huling tanong ka bago. Oh, another one hour yan. Uh, huling tanong na lang, Hadel. <laughs> Masyadong patas yung binigay ko extension para yun sa'yo. Special ka ngayong gabi. Sige, <laughs> nag-extend tayo para sa'yo. Sige, go. Maraming salamat. Uh, diba, nagsasign of the cross ba kayo? <laughs> Bro, mga dalawang oras yan, bro. Ano <laughs> na nasa sign of the cross ba daw tayo? Yes, bro. Nasa sign of the cross kami, bro. Nasa Bible ba yun, bro? Na, nasa Bible ba yung sign of the cross? Oh, eto. Diyan, tatak ngayon ang, tatak ngayon mo dyan doon ng Diyos eh, sa kanyang bayan eh. eto, <laughs> ngayon din Ezekiel 24. Oh, Ezekiel 9.4. Ayan. Gamitin ko naman ito yung binasa ni Ramil para sa New Jerusalem Bible. Ang sabi ganito. And Yahweh said to him, Go all through the city, all through Jerusalem, and mark a cross on the foreheads of all who grieve and lament over all the loathsome practices in it. Sa Bisaya niyan sa ano sa Biblia sa Kristohanong katilingban nakalagay diyan, timaan sa cross o sign of the cross. Oh, So Tagalog, bro. Tagalog. Tagalog wala sa Tagalog 'yan. Binasa ko nga 'yung Jerusalem Bible, like, sabi mo kasi saan mababasa. Eh hindi binasa ko kung saan mababasa. Huwag mo kong kung hanapan doon sa hindi siya mababasa. Diyan tanong mo kasi saan mababasa. Parang ganito ba? Bro, Danto, oh. na napansin ko 'yung tanong niya. Ipapabasa niya sa Tagalog ang sign of the cross. English naman 'yung sign of the cross, bro. <laughs> <laughs> Huli! <laughs> bro, bro, ito bro, ito bro. Ah. Bigyan kita ng linaw. Ah. Bigyan kita ng linaw. Ang iglesia, binigyan ni Kristo ng otoridad. Yan ay nasa Mateo 18.18. 18. Ang sabi ni Kristo ganito. Tandaan ninyo, anumang ipagbawal nyo sa lupa ipagbabawal sa langit. At ang ipahihintulot yun sa lupa, ipahihintulot sa langit. Ngayon, ang haligit saliga ng katotohanan yung iglesia. Sila ang binigyan ng pahintulot, uh, ng authority na magpahintulot at magbawal. Ang tanong, ipinapahintulot ba brother Romel Palma ng iglesia dito sa lupa, ang sign of the cross? Yes. Yes, dahil pinapahintulot ng iglesia sa lupa ang sign of the cross, sabi sa Matthew 18, ano man nang ipahintulot sa lupa, ipapahintulot sa langit. Ngayon, pinahintulot ng iglesia sa lupa ang sign of the cross. May pahintulot ba sa langit yan, Brother Romel? Yes. Meron yan. At saka bro, dyan, may, may tanong ako sa kanya. Una bro, basahin mo nga muna bro ang... City ng uh, Apocalypse Tagalog kasi ayaw niya ng English Tagalog Anong version? Ang Biblia, ang Biblia kasi diyan sila eh. 72, okay. Mm -hmm. At nakita ko ang ibang anghel na umakyat mula sa sikatan ng araw na taglay ang tatak ng Diyos na buhay. Yan, may pantatak ang ang, ang anghel na buhay at kung babalik kami sa uno mga tao ang tinatakan. Basahin mo bro Diyando, ang 318 ng Filipos. Filipos 3:18. Okay, ang sabi naman ganito. 3.18 ng Pilipos, sapagkat marami ang nagsisilakad na siyang madalas na aking sinabi sa inyo at ngayon sinasabi ko sa inyo na may pag na sila ang mga kaaway ng krus ni Kristo. Sino ngayon bro ang kaaway ng krus ni Kristo? Yung tinatakan o yung walang tatak? Brother. Yung walang tatak pero hindi naman sinabi ron na <laughs> yung walang tatak, may tatak nga ito, tapos yung walang tatak na ba yan? Malinaw doon sa City Uno ng Revelation may pantatak para sa mga mga bayan ng Diyos. At para, San Pablo sa 3:18 ng Filipos, tayo. ang sabi ni San Pablo, marami ang nagsisalakad sa mga mga tao na kaaway sa Cruz ni Kristo. Ikayo hindi naman kayo nagtatatak ng krus eh. Eh kami, sign of the cross nga, itatak ng cross ni Kristo yan. Ngayon, uh, Brother J. Corpus, pinahintulot ng iglesia sa lupa ang sign of the cross, may pahintulot sa langit yan, tanggapin mo man o hindi. Correct. Oh, like. Ito bro. Di ba, wala naman sa Biblia. Ah, kalino Ay na eh. <laughs> Napakalinaw yung mga talatang pinagbabasa namin. Sabi sa talata sa Biblia, anuman ang ipahintulot nyo sa lupa, ipapahintulot ko sa langit. Anuman ang ipahintulot nyo sa lupa, ipahintulot ko sa langit. Yung term anuman, general term 'yun. At isa sa ipinahintulot sa lupa, yung sign of the cross. Kaya maliwanag 'yon, may pahintulot sa langit 'yon, yung sign of the cross. Bakit kami nasa sign of the cross? Kasi para sa amin, yung, yung preaching about the cross of Christ is the power of God. Tanggap mo ba yon J. Corpus? Hindi. Tanggap mo ba yun na ang preaching about sa hindi cross? Hindi na siya. Hindi na niya tanggap po dyan do. Pakita mo yung unang korinto. Eh, eh, teka, teka. Ta Parang na, bro, tanggap mo ba bro na ang preaching about sa cross of Christ is power of God? Tanggap mo yun o hindi? Hindi. Hindi mo tanggap. Eh, yeah. ito, King James Version mismo. Unang Korinto 1.18. Tagalog James... na ka lang bro, Danto, kasi ayaw niya ng English. Tagalog. Ito, <laughs> uh, sige, tagalogin ko ito. For the preaching of the cross is to them that perish is foolishness but unto us which are saved it is the power of God Tagalog ng dating Biblia sapagkat ang salita ng cross ay kamangmangan sa kanila na nangapapahamak, ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos sa atin na nangaliligtas tanong Halita jan Rudando Sabi dyan, salita yan salita hindi yan sign salita Oh salita ng cross oh Ayun, tanggap mo ba ito bro na ito ay ang cross is kapangyarihan ng Diyos? Tanggap mo na ba ito ngayon? Hindi, hindi bro. <laughs> bro, <laughs> si San Pablo bro, nung nangaral si San Pablo, ano ang ipinagmamayabang niya? Yung walang cross o yung cross ni Kristo? Kasi kahit kailan yung mga apostol di naman nag-sign of the cross. Kaya nga, ito nga yung tanong ko sa iyo, bro. Nung okay. nangaral si San Pablo, ano ang ipinagmamayabang ni San Pablo? Ang cross ni Kristo o ang hindi cross ni Kristo? Aminado ko, bro, na yung cross, meron talaga. Pero yung altanda, yung sign yeah, of the yeah, cross. Ito, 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 bro. Ito, <laughs> ito, bro. Bro, bro, Jay, maliwan ang tanong ni Bado Junre. Kasi <laughs> sigurado ako. Tanggap mo ba na ipinagmamayabang ni Apostol Pablo ang cross ni Kristo? Tanggap mo ba yon? Oo, bang siya kasi nga naipako siya sa cross. Ngayon, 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 ngayon. Sa paanong paraan mo ipinagmamayabang, ipinagmamalaki ang cross ni Kristo? Yan, maganda yan. Sa aming oh, ko ang paraan namin para ipagmalaki ang cross ni Kristo, sign of the cross. Sa inyo, ano ang paraan ninyo para ipagmalaki ang cross ni Kristo? Yung pagpapahayag ng kanyang mga salita yung pagaan niya ya ganun. Ha? Parang bigis salita ng sa mga tao. Ano talaga isa cross ni Cristo 'yon? Saan talata 'yan? Niya. Para sa mga tao. Para sa kanyang tinubos. Hindi sa, sa talata 'yan bro na ang babapakain sa mga tao 'yon ang pagpapa pagmamalaki sa cross ni Kristo. Lagot ka, Bible alone kayo. Lahat hmm. ng sagot mo dapat may talata. Kami di, may Bible alone eh. Pero karamihan ng ng mga sagot natin bro diyan doon sa Bible ha, pero ayaw lang niya paniwalaan. <laughs> ayaw niya paniwalaan. Bro, Kaya tandaan arano. na kami biblical talaga kami. Bro, may may error na kung isang tanong lang. Ano 'yon? kung against siya sa sign of the cross si J. Corpus, ang tanong ko sa kanya, meron bang mababasa sa Biblia na mali ang mag-sign of the cross? Yan, maganda yan. Wala kang mababasa sa Biblia, pero ah, okay. wala kang mababasa. Pwede pala bro, sa dyan daw mag-sign of the cross, wala namang nababasang mali. <laughs> bro, J. Corpus, <laughs> pag ng sign of the cross, meron ba kaming nalalabag na kautosan? Pero meron akong nabasa sa talata talatanon na Bawal mong of the cross? Ang mm. tumatanggap ng Altanda, sabi. Ay, <laughs> insinga. Tanda naman ng halimaw yun. <laughs> saan? saan? Saan yung, yung tumatanggap daw ng antanda? Antanda is sign of the cross. Saan? Saan um, mabasa? Sige, sige, sige. Mabigyan natin siya. Mabigyan natin siya. Yung tatokoy niya ngayon yung sa revelation. Sige bro sang talata sa Revelation na tumutukoy sa sign of the cross at hahanapin ko sa Protestant Bible Scholars kung yan nga ay tumutukoy sa sign of the cross. Sige, anong talata bro sa Revelation? Tirisidisiutsu bro, Janjo. Sigurado ako. Tatak yan sa halimaw. Hindi naman halimaw ang... ang na sa kanila kasi, yung tatak sa noot, sa, sa, kanang kamay, sign of the cross sa kanila yon Para makonfirm natin Na tama ang kanilang unawa sa Biblia, ating i-consult sa mga Protestant Bible scholar kung sign of the cross ba talaga ibig sabihin nun. Sige, Brother Jay J. Corpus, yeah. saan talata yun? I-consult ko sa mga Bible scholar kung sign of the cross ba talaga yon Saan talata yun, tayon, bro? sa ano bro sa talata di ba sabi ko nga kanina nakalimutan ko na pero 13:18 yan bro diyan ah, ng revelation turuan na lang natin <laughs> revelation 13:18 oh sige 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 din sa revelation i confirm lang ah kung ito ba talaga itutukoy yung talata ha 13:18 the book of revelation na sabi ganito Dito'y may karunungan. Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop. Sapagkat siyang bilang ng isang tao at ang kanyang bilang ay anin na puta ni Di yung, yung ano bro, yung may tatak ng halimaw bro. Uh -huh. At nang 'wag makabili o makapagbili ang sinuman kung hindi siya mayroong tanda sa makatot. Oh, yan. ay pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Ito ba yung tanda sinasabi mo bro? Ito ba yung tanda? J. Corpus, ito ba yung tanda sinasabi mo? Hindi yan, bro, iba yun. 16. At ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman at mga duka, at ang mga laya at ang mga alipin ay pinagbigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. Ito na yung bro. Yan, yan. 13:16 of Revelation ito na ba 'yon? Mm. -mm. Iba 'yan, bro. Iba. Ito ba ito ba ito ah! ba ito ito ito? Meron kasi akong basta alam ko. Ba? Wala namang bro, wala namang ibang walang ibang objection sa cross maliban sa sa Revelation 13:16 to 18 'yan 'yon. Bro, John, ah, baka meron siya. Sa kanya baka meron. Ay iinom din naman ng kag ng al ng alak atin ng kagalitan ng Diyos, sabi. Kagalitan ng Diyos, ano yun? Alak ng kagalitan ng Diyos, sabi niya. Sabi ni Princess Naomi Narumi, ano ba yung nagtatanong? Parang hindi siya handa. <laughs> Palagi naman yung ganyan, sister. <laughs> Lahat ng nakakapasok sa punto por punto, pagdating sa tanungan, palaging hindi handa. Ito <laughs> kasi yun. Ba't sila hindi handa? Kasi, ang kanilang pastor pag nangaral sa kanila feeling nila ang gagaling na nila mm. at tayo walang ka, wala tayong kaalam-alam mangmang tayo sa Biblia pag silang nagsalita kaya yung mga katoliko na nakakonvert sa ibang relihiyon akala nila talagang mangmang -mang tayo sa Biblia pero totoo hindi lang niya pinagbigyan ng panahon na siya mag-aral ng Biblia correct na nalipat ng ibang reliyon tapos sabi niya mangmang -mang katoliko walang alam ang katoliko mga katoliko kami dito pero nahihirapan ka J Corpus <laughs> hindi pa nga nakapuntos bro eh lahat ng mga atuligsa niya inamin niya na ginagawa nila oh at saka on live tayo ngayon na yung mga tanong mo hindi hindi lahat umubra yung expectation mo na magwawagi ka sa talakayang ito hindi nangyari Ayan yan ha, Advice sa mga protestante, huwag kayong masyadong ano, uh, sa, sa sarili nyo na ang gagaling nyo na. Sabi, yan ang sinabi ni Alfie Angeles eh, na, ano, na feeling nila sa MCGI, reference sa MCGI yeah. Ang feeling nila is, ang gagaling na nila, pero totoo, walang alam yan. So, bro, mag-aalauna na kasi sa akin, bro. Baka pwedeng tapusin um, na natin. Sa <laughs> tapusin na natin to. Dahil uh, mag-aalauna na kay Brother Junre. Reschedule na lang, bro. Reschedule sch na lang siya sa Talakayan. Uh, Reschedule na lang natin sa Lunis. Okay. So Monday, Monday night. Ano? ah uh, sige, Monday night. Balik ito, ka bro. Monday night, Sir ito, Corpo. At ilabas mo pa lahat ng mga tulik sa mo sa katulik. Ito. ito yung kalado. okay na ba yun? Sa pahayag. Balik ka Monday night, bro. Monday night, Tuesday night. Eresan eh, er mo na lang yan, bro. Sa ano? Sa lunis. Hindi na lang. Pahinga ako. Martes, Martes. Pwede, Martes. Pagkain ko lang daw. J Corpus, Tuesday night, balik ka. Hindi bro, ito na lang. Last night babasahin ko lang. Ah, sige, basahin mo lang. Pahayag. katorso. Pahayag. Ano yan, pahayag? Nga, katorso 14 euro katorso 14 9. 14.9 ng pahayag. Ito ah, naman hanggang, na hang, hanggang 11 yan. At ang ibang anghel, ang pangatlo ay sumunod sa kanila na nagsasabi ng malakas na tinig. Kung ang sino man ay sumasamba sa hayop at sa kanyang larawan at tumanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay, ay iinom din naman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos. Ito ba yun, bro? Itong sa ano? Nebe? Okay. Ngayon, pag sinerge ko ito, masisiguro mo ba na lalabas ang sign of the cross? Bro, Janjo hindi siya hindi hindi mali ang unawain niya dyan kasi kung pabalikan mo 'yan sa uno, may tatak din ang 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 ama sa ano -o. So, hindi 'yan talaga patungkol sa tatak, bro, na ginagawa ng mga Katoliko kasi sa uno dos niyan, ng 14, may tatak din ng pangalan ng ama sa noo. Bro, kaya mo na, bro, matulog na kayo. <laughs> hindi, hindi. Brother Junre. Ah. <laughs> uh, bro. gusto ko lang patunayan eh, itong sinasabi niya ngayon. Yung interpretation niya, mali. Brother Jay, masisiguro mo ba na kapag ko mga Bible scholar, ang sasagot nila dito ay sign of the cross to? O hindi? Hindi. Ayun, hindi mo masisiguro. Kaya hindi mo masisiguro. Sabihin gawa-gawa nyo lang. At dahil gawa-gawa nyo lang, ay hindi namin niya matatanggap. Pasensya ka na. <laughs> Yan ang hirap. Yan ang hirap. Pag yung mga interpretation, gawa, -gawa lang ng tao. Correct. bulag na umakay sa kapwa niya bulag dalawa silang mahuhulog sa hukay ikaw bro Jay ikaw yung tuturong na bulag na aakay siguraduhin mo na ang aakayan mo hindi rin bulag kaso sa sa isyung ito napatunayan na bulag ang taga-akay mo bakit lahat ng bible scholar hindi nagsasabing sign of the cross yan Tsaka <laughs> kung aaralin talaga natin yung Revelation 14 kapatid no para siguro para maturuan ka lang ng punto por punto team kasi yung punto por punto kasi ora katoliko bro uh, palaging ano kami sa distinction no dahil hindi lahat ng pagtatatak sa Biblia hindi lahat ng pagbabawal sa pagkain ng dugo hindi lahat ng mga doktrina na against sa Biblia ay Ibig, ibig, na sabi na wala nang pinahintulot ang Diyos. So diyan sa Revelation 14, di dumirekta ka sa 9:11, tatak yan ng halimaw. Tandaan mo, Old Testament pa lang Hebrews 4:6, may tatak na ang Diyos sa noo, sa noo din ng kanyang mga piniling bayan. At kung babalikan mo doon sa 14:1, sa verse 1, tatak ng pangalan ng Diyos ang itinatak, itinatak doon sa kanyang mga alagad. Kaya hindi lahat ng pagtatatak ay para sa demonyo. Ngayon tatangningin kita, anong kasiguraduhan mo na may may tatak kayo ng pangalan ng ama sa noo? Hindi nang bawal naman sa inyo ang pagtatatak. <laughs> Kaya sa kasi... amin mga Katoliko, sa amin mga Katoliko, unang-una talaga sa ngalan ng ama. Tatak talaga namin, ilalagay namin sa ulo. Tatak ng sa pangalan ng ama. Dahil ayon nga sa Panginoon so Kristo, ang Diyos kinakailangan palagi nating uh, mamahalin sa isip, no? sa puso, at sa ating sa ating mga bisig lakas sumasagisag kasi yan ang sign of the cross sa pagmamahal natin sa sa ating Panginoong Diyos kaya nga sa pangalan ng Ama sa noo sa puso ang anak at sa Espiritu Santo sa bisig dahil ang simbolo mo yan ng ng ating buong lakas at buong kaluluwa at pag-iisip sa Diyos kapatid yan ang simbolismo ng cross Okay, so yun na yun. Uh, sana sa mga nanonood ngayon, kayo na bahalang magtimbang kung sino talaga ang naturuan ng husto nito. Kami ba? Naturuan ba kami ng aming pare? O si J. Corpus naturuan ng kanyang pastor? Yan. So hanggang dito na lamang po tayo, J. Corpus, balik ka, Tuesday night, alas ng gabi. Balik ka, ah uh, Y. ano yon Y. ano yun, Bani Romel? Hindi, yung ano, yung, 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 yung ano niya, yung pangalan niya sa Facebook. JR. hindi ah, ba, hindi ba JR si pangalan tapos FM apelido? <laughs> <laughs> ano yun? Uh, balik ka bro, sa Tuesday night, balik ka Tuesday night, alas 8, maaga tayo magsisimula. Sa uh, kahit na anong gusto mong talakayin natin about Catholic, pag-usapan natin yan. Kung, kung gusto mo buong oras, bigay ko sa'yo, 8 to 10 balik ka lang. Pag hindi ka bumalik, mag-print <laughs> na. na tayo. dyan <laughs> PCRZ. PCRZJ. Oh, PCRZJ. Ano si ano mo yan ah? Oh, uh, uh, okay. eh, Pagka ano nyo sa akin yan, PCRZJ. Para ipalawap natin yan ngayon, Tuesday night, alas 8 ng gabi. Okay, pasensya ka na brother ah, uh, J. Corpus. Kailangan natin talaga magtapos sa gabing ito. Dahil malapit ng alauna doon kay Jun Ray, ah uh, at wala na si Brother Angel siguro sa ano sa Zoom ano. O, ano Yana, na, tulog na 'yon, maaga sa trabaho 'yon. Maaga sa trabaho si Brother Angel bukas. So at tinatapos sa lahat sa ano. Bike lang tayo sa Tuesday night dahil bukas ng gabi testimony night hindi, uh, hindi ako available testimony night Monday na gusto kong magpahinga uh, Tuesday night tayo balik at 8pm okay Uh, lagpas na tayo masyado. So, mag-aalaulan na kay Barrio Junre. Uh, uh, sa kanya, 12.28 na. Sa atin naman ito, 11.28. Okay, so, Kaya tatapusin itong uh, ano, ating programa ngayong gabi. At matulog na tayo. <laughs> <laughs> okay. At okay, ba? Ilya, matulog na tayo, Barrio Christopher. Ako <laughs> ah, pa dito sa aming Brad. sa <laughs> <laughs> Brad alas 5. Pare-pareho -pare na lang pero 6 hours ang gap natin. Ayun, alas ay, na madaling araw, bro. Hapon. hapon, hapon, hapon. Ah, hapon. Mm -hmm. Hapon. Dito, bro, inaantok na kami, matulog na kami. Uh, okay no, lang. <laughs> Natatawa lang. Yeah, <laughs> Ayun you, bro, sigurado ako. Sige, Super Barkelia from Switzerland. at uh, tayo ay magtapos na sa gabi ito sa ating programa. Okay, protection prayer na naman tayo. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Mm -hmm.